Hello mga siyang! Welcome to my channel, Carmelite73. Nandito na naman tayo sa paboritong kitchen. Magluluto ako ngayon ng breakfast ng dalaga. Magluluto ako ng gandahan lang ako kasi nandyan sila po sa sala. Magluluto daw ako ng macaroni with bechamel. Diba? Magluto tayo niyan. So, abangan nyo. I-prepare ko lang muna ang mga ingredients natin. Okay? Ito, nag-boil na ako ng tubig para sa ating pasta. Ito ang pasta nila. Kulay orange. Diba? Nilagyan ko na siya ng oil and salt para hindi mag-stick yung natin, pasta natin. Okay? Pasta. Ayan. Isang box, ubos na lang. Antayin na lang natin dyan na mag-ano siya. Mag-lambot. Yan na, lagyan natin ng oil. Like 3 tablespoons. Unahin natin yung si onion. Yung garlic, nakaano na ko ito. Ilagay ko na dito. Diba? Nakahanda na. Lagay sa ref. Lagay natin si chicken. Ayan na, nagisa natin yung chicken. Ang mapanghalo ko lang ay carrots. Kung ano lang available natin sa fridge, yun ihalo-halo natin para hindi sayang. Mayroon din akong bell pepper na orange. Kinano ko, cut ko siya ng small. And bagyo beans or green beans. Okay, yun lang ihalo natin. Then lagyan natin ng salt. 1 teaspoon. Kunti lang naman to. Then, ground pepper. Lagyan ko siya ng garlic powder. Okay? Yan lang ang pang natin. Gusto ko white. Siyang white pasta. Bechamel nga. Next, ilagay natin si bell pepper. Next, si carrots. Isang carrots lang yan. Marami na siya pag inano siya. Yung i-grate siya. Then, itong si ayan na. Hindi natin masyadong i-cook. 10 minutes lang, pati yung vegetables para hindi siya mag-ano. Yan. Okay na yan siya. Yan, gagawa tayo ng bechamel. Nalagyan ko siya ng butter. 1/4. 1/4 butter. I-melt natin. Yan. Nag-melt na siya. Dandahan lang yung apoy. Then, lagyan natin ng magic cube.
Dalawahin ko kasi marami to. Damihan ko. Masarap kasi pag maraming bechamel. At damihan din ng magic. Para malasang lasa. Then, ito ng flour. 4 tablespoon. Yan. Lagay natin tong cooking cream. Ang gamit ko. Cooking cream. Okay. Dahan-dahan lang. Kailangan halo-haloin kasi mag-ano siya, mag-buo-buo. Mahirap magawa ng bechamel. Dagdagan ko naman siya ng milk. Kung wala kayong ganito, pwede rin ng fresh milk. Yan, dagdagan ko siya ng fresh milk. Lagyan na natin salt and ground pepper. Just a bit. Ito na nga siyang nag-thick na yung ano natin. Yung bechamel natin. Okay na siya. Okay. Dito na. Lalagyan natin. At ito si macarona. Ang pasta, ihalo natin dito. Ayan. Then, mix. Mix na natin. Ganyan lang. Dito pa rin ako maghahalo. Kasi doon, kita nyo doon, no? Mainit. Masira yung beauty natin doon. Kasi ano na ngayon eh, mag-alas 2 ng tanghali, mainit. So, dito na tayo lagay dito. Bago natin ilagay sa oven. Diba? Ito. Lagyan natin. Kalahati muna. Second layer to. Second layer. Ayan, sibi siya. Lagyan natin sa baba ng cheddar cheese or Parmesan cheese kung anong mayroon kayo. Diba? Then second, ano,
sayang. Masarap. Masarap ang bechamel ko. Ayan. Then, mozzarella cheese. Ayan. Yan. Bura natin ng rosemary. Para mabango. Smell good. Just a bit. Just a little bit. A little bit. A little bit. Okay. Ganyan na mga siyang. Ready to salang. Cover. Sabihan natin ng oil. Nalagay na natin dito. Pinapainit ko na siya kanina para mainit na siya paglagay. Ayan. Lagyan natin ang 45. Ayan. Okay. 45 minutes. Luto na ang ating chicken macarona with bechamel. Dito na mga siyang. So yummy! Yan, luto na mga siyang ang ating macaroni chicken with bechamel. O diba? Ayan. It's ready to serve sa aking mayat dalaga at saka yung bisita niya. Andyan. Yun, ibigay ko na sa kanila. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-subscribe na lang. Para video. Thank you. Mainit dito.